Paano nga ba mag-download ng video sa Facebook? Tuturo ko sa inyo kung paano mag-download ng video sa Facebook. Step by step. Bago ang lahat, mag-i-intro muna tayo. Okay guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng video sa Facebook. Una, punta muna tayo sa Facebook, then maghanap tayo ng video. Bakit? Para may Hanap tayo ng video. Dito na lang guys. Dito na lang sa profile ko. Hanap tayo. So, ito. Then, punta tayo sa browser. Click browser. Tapos, type natin Facebook downloader. Facebook downloader. So guys, itong pinakauna, click natin itong Facebook video downloader. Click. Tapos ipipaste natin yung link na nakuha natin sa Facebook. Paste natin. Paste. Then download. Tapos download in HD quality. Click. Tapos mapunta na tayo dito guys. Click natin yung tatlong dot sa gilid ito. Click and download. Then click download. Yun, nagda-download na yun guys. Tingnan natin sa video gallery. Hanapin natin sa video gallery kung nagda-download ba. Yun guys, nagda-download ito yung pinakauna. So yun lang guys. Kung nagustuhan mong video na ito, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para lagi kang updated sa mga video ina-upload ko. Bye!